mga ka-farmers, uh, magandang araw sa inyo at welcome back dito sa ating channel so ngayong araw mga ka-farmers ay bisitahin natin ang ating ampalaya So uh, matandaan dito ang ampalaya natin uh, hindi na siya productive so, ilan ang ampalaya natin ngayon mga ka-farmers ay 107 days mula ng itinanim dito sa ating area kung baga mga ka-farmers itong video natin ay last glance sa ating ampalaya mga ka-farmers so, huling paalam na ito paalam na sa ating ampalaya So yan mga farmers ang palaya natin. So makita po ninyo mga farmers, uh, ang mga bunga niya ay halos mga reject na. Meron man tayong nakukuha dito mga maliliit na mga farmers. Bakit ko po binag video dito mga farmers? Post po ng video kong ito mga farmers ay para sabihin sa inyo kung ano-ano ang mga magandang na idulot ng pagtatanim ko ng ampalayang ito mga farmers sa atin sa akin bilang isang farmer at isa ding profesional. professional. Mga ka-farmers, uh, itong ang ko ay napakalaking tulong na talaga sa akin. Uh, higit na sa ako ay isang pulis. So alam naman po natin, uh, hindi naman po tayo pwedeng mag-rely lang sa sahod natin. Uh, mga ka-farmers, uh, gaya ng sinabi ko sa previous videos natin, may talim tayo talong, may mga videos naman po tayo diyan, yung talong natin ay 12,000 hills So, yung pagtatanim natin ng talong yung mga farmers, madami naman po yung na-harvest natin. Kaso lang, uh, natama tayo sa murang presyo. At saka dinaanan tayo ng kalamidad, dinaanan tayo ng bagyong si Agaton. At saka after ng bagyong si Agaton, uh, halos isang buwan na uh, init, kaya inatake na tayo ng severe si white flies kaya napakadaming gastos ang ating naipalabas mga farmers para maka recover ang ating talong yung talong natin na 12,000 hills gastos sa uh, tauhan kasi ang tauhan ko doon ay limang tao at saka halos uh, sobrang isang buwan mga ka-farmers na labas na labas tayo ng puhunan so yung income natin sa uh, unang mga six harvest natin ay doon lang napunta sa tauhan natin at saka uh, sa pagpaparecover ng ating talong mga ka-farmers yung kastos yung puhuna na inilabas ko doon sa talong kasama na yung sa kapatid ko sa dalawang kapatid ko ay nasa 145,000 kalaking puhunan yun mga ka-farmers so unti-unti uh, nakakabawi naman po kami so yung naipalabas ko na puhunan doon sa talong mga ka-farmers ay dito ko talaga nabawi sa Ampalaya So kung maalala po ninyo ang video natin, ang na kabubuang na gross income natin dito sa ating Ampalaya ay 142,000 plus. So babawasan niya nang ating ano, ng ating gastos, gastos sa sahod ng tao, insecticide, fungicide at saka sa full years at sa mga pagbili natin ng mga twine, sa so mga kawayan natin ginawang balag dito Ah uh, mayroon tayong estimated net income mga farmers na nasa 72,000 pesos. So sa loob ng tatlong buwan, okay naman 'yan mga farmers. Napakagandang blessings na 'yan. Uh, higit na tayong ano, kumbaga alternative income lang naman po natin 'yan. So 'yung 72,000 mga farmers, 'yan po ay hinati naming magkakapatid para nabawi natin ang ating gasto sa ating uh, talong mga ka farmers kasi nalugi tayo doon sa talong. Mga farmers dito sa pagtatanim ko ng ampalaya at sa doon sa talong na tanim natin napakadaming mga learnings na natutunan ko higit na sa akin kasi ako talaga ang hands on dito kung baga ako ang nag-manage dito yung dalawang kapatid ko ay nagpalabas lang sila ng punan pero ako talaga ang nagdala ng trabaho dito sa tao at saka sa mga ideas dito sa ating farm ako talaga ang may kung ako talaga ang plano So napakaraming learnings ko dito sa pagtatanim ko mga farmers sigit na dito sa ampalaya at sa talong natin. Ano-ano ang mga learnings na natutunan ko dito mga farmers? Unang-una, natutunan kong maging optimistic. Bakit? Kasi mga ka farmers positive thinking talaga ako eh. Uh, positibo talaga ang aking pananaw na makakabawi ako kahit nalugi ako doon sa talong, uh, nabawi ko dito sa ampalaya, alam ko. Basta uh, tama ang ating ginagawa, tama ang ating mga procedure sa pagtatanim, saka may panalangin tayo sa Panginoon, tiwala tayo sa, sa sarili natin, uh, malaki ang posibilidad na makakabawi tayo. So, yun na nga, nakabawi tayo mga farmers at saka uh, tumubo tayo ng kahit kunti. And then, natutunan ko din mga, mga farmers na maging resilient. Bakit? Bakit maging resilient po ako? Oh, alam nyo naman doon sa talong natin, napakadaming challenges, napakadaming mga trials kung hindi tayo resilient mga farmers ibig sabihin suko na ano tayo titigil na tayo sa pagtatanim kaya nga kahit umagsak ako doon sa talong bumawi naman ako dito sa amparaya yan mga farmers and then mga farmers that isa pang pinakamalaking learnings ko dito sa talong natin nasukat ko talaga ang aking kakayahan alam nyo po naman mga farmers isa akong pulis at saka isa akong farmer so hati ang trabaho natin meron tayong trabaho isa akong investigador sa Uh, pagka pagkapulis nasukat ko ang aking kakayahan na kaya ko pala na maging full time farmer at full time pulis mga farmers hands on talaga ako sa pagtatanim lahat na ideas dito sa aking farm ay sa akin talaga, talaga nang gagaling yung mga tauhan ko ay sumusunod lang yan kung ano ang sasabihin ko kung ano ang utos ko sa nila kung ano ang trabaho nila so yan nasukat ko talaga mga farmers kung hanggang saan ang kaya ko na nakaya ko talaga nakaya ko kahit uh, mayroon akong trabaho at the same time nagawa natin ang pagpa-farming mga ka-farmers pagtatanim ko dito mga ka-farmers uh, na bibuild ko ang aking sarili at saka naging mataas ang aking tiwala sa aking sarili higit na sa pagtatanim just in case uh, magtatanim ako ulit mas marami pa akong magiging improvement Mula dito sa aking patatanim, dito sa ampalaya natin ito, maraming improvement sa land preparation, sa paggawa ng balag, sa pag-abuno, sa pagdala ng mga tao, at sa spraying natin, marami tayong natutunan mga ka-farmers.